tayo mga boss. So dito, first cook lang po yung ginawa natin dito kasi ang plano namin dyan, lalagyan pa po namin ng PVC yan. Wall panel. So meron pong ipapagawa si sir dito yung TV wall design. So papalang pa lang na-gate dito yung masilya tapos yung cornisa. So para pati dito mga boss. So ngayon po yung masilya po sa mga kanto na sa loob. Bago nilapat pa yung side na yan. Okay na po lahat. So dito nakapag-framing na po sila. Tapos naayos na rin po nila yung mga pinapayos natin sa pumatay tayo. Magandang araw po sa inyo mga boss. Ayan trabaho ulit po tayo Lunes. Okay, so siya nga pala pagdating ko rito kahapon, nung nakarang araw, may pinadala po sa atin. Galing kay Sir Johnny Fernando, yung kliyente po natin doon sa Burgos, Panikitar lang. So dumating po siya. So meron po tayong pasalubong. Buksan po natin mga boss. Yan ito po yun, Boss Mac, sabi ganyan ano nga natin. Oh, ganda Tommy Hilfiger. Wow, ayos. Ganda ng t-shirt. Itong pang isa. Uy, puro Tommy, paborito kong pabango, Tommy Hilfiger. Pero t-shirt to. Sa akin siguro yun. Sa'yo to. Excel pa rin naman. Kasama pala ko Kasama pala ko partner pala yun. Ayan dami Tapos ito pa yung isa. USA na naman, Tommy Hilfiger para kay Graham. Ay, family pala yata to. Kay Graham, ay kay Johan. Galing dami. Siyempre yung mga bata meron. Okay. May chocolate po sila. Alam ni Sir Johnny na dalawa yung bata kung dalawa yung chikiting ko. Ayos. So, maraming salamat boss Sir Johnny Fernando, yung cliente po natin sa Burgos Panikitar Lock Project. Okay, shout out. Maraming salamat. God bless po. Paki-post mo to sa FB. I-post mo para para makita nila na may nagbibigay sa atin. Kliyente mababait. Okay, so ayun mga boss, shoutout muna po tayo. Shoutout kay The Legend Welder from Japan. Ayan, watching from Japan mga boss. Siyempre kay Sion Rain from Tuba Benguet. So ayan po yung mga shoutout natin. Okay, so itag mo na lang ako Sige. Pag Okay, tara muna mga boss. Ay, susot ko pa yun sa susunod na araw. Ganda ng mga sarap sa pakiramdam na nabibigyan ka ng mga ganong pasalubong. Okay, so tara, punta muna tayo kay Badinoli. Okay, so dahil muna tayo pala rito sa sa mekaniko ng tricycle natin. Papalitan natin yung mga gulong kasi naplatan sila noong nakaraan, pudpud na. Tapos yung knuckle bearing. Adam. Dito. Okay, doon na. Pasok at akti dalig na. Dito. Nakailaw pa.
So yung ano na ito mga boss. Dito. Itong harap tsaka yung likod. Papalitan natin tapos yung knuckle bearing medyo umano na. May kanal na. Papalitan ko. Okay. Gulong. Pudpud na. Harap likod. Harap tsaka likod. Tapos knuckle bearing. Okay. Malaji madam tanong ano bayad ako. Do nga dalig. Pasok ka tabi tapos knuckle bearing. Yan. 18 nato eh. 18. Tapos ito ako 75, ito lang. Ay, 300 lang ako. 75. 300. Kaya para pinasar? Madam? Na? Ajay? Job na. Ako tapos lang. Wan, isopay lang. Okay, madam. Ay, mga ganyan. Inibayaw ko lang nun. Tiga dito eh. Sige, tala ko. Okay, 1840. Dalawang gulong, harap saka likod, tapos yung knuckle bearing. So medyo maigpit kasi. So tara, punta tayo kala Badinoli. Ayan. Okay, so andito na pa tayo sa Santig Nasa Project. So ayan si Badinoli. Santig Nasa Project, yung bahay na pinapagawa nila Badinoli. So nakapag-skin coat na po tayo, second coat na po tayo mga boss. So dito first coat na lang po yung ginawa natin dito kasi ang plano namin dyan, lalagyan pa po namin ng PVC yan, wall panel yan. So yan yung ano yan, kaya hindi na namin pininis, matatakpan din. So sayang din yung may lalagay dyan kung mamasilya dyan kung tatakpan din natin. So, pero nakamasilya pa rin siya. First coat po lang po siya. Okay. So, ayan lang po. Ganda lang, kulang na lang po dito yung mga ilaw. Pin light, strip light, tapos yung mga center light. Tapos isusunod na rin itong tiles. Tapos yung hamba na ilagay na. Tapos dito, ilalagay pa lang po yung mga hamba dito para dun sa CR. So, andito na rin po yung mga pinto. Matagal na po na nandito ito. Yung gawa ni Furniture Boys Vlog. In the house. Ayan o. So mahogany po yung ginamit po dito. So wala pa po isang pintura. Okay. Ito po yung mga room. Pare-paras lang po sila ng design, cove design, yung mga simple cove design natin. Pati dito sa kabila. So ganyan po yung mga ginagawa natin sa mga project natin, sa mga kwarto, cove design, simple cove design. So ayan pinupunasan nila para wala yung alikabok bago natin i-flat. Siyempre i-retouch pa po natin yan kung meron tayong nakikita. So mas maganda sana kung maliwanag. Pakiayos mo yung kanto doon, tingnan mo. Yung sa kornisa mo sa taas. Tapos ito, moldura. Nagpalagay si Daddy Noli ng moldura doon sa mga bintana para may accent. So simple lang siya. This by 2.5 cm yung ano niya mga boss, yung design niya. So this dito centimeter to 2.5 dito. So precast. So yung iba ginagawa nila direkta na po dito sa bintana. So yung diskarte na po man, precast po sila. So ito pa yung pangatlong kwarto. So ready to paint na rin ito, konting retouch na lang. Tapos dito, ito yung master bedroom, tapos ito pa yung CR. So malawang-lawang din yung CR nila. Master bedroom, ganoon din yung design, cove design. Tapos yung mga cornisa pala dito sa mga kwarto, yung model na rose. Tapos 45 doon sa taas. So ilapit ko tong camera para makita ninyo. Okay. Tapos doon sa salas,
dito sa mga nakikita, simple lang yung nilagay nila Badinoli, yung napili nila. So yung M16 natin na cornisa, so ito po siya yun, nakikita nyo. M16, ilapit ko po. Ayan. Tapos 45 sa taas. So dito, naayos na po yung sukat ng bintana. So yan na po yung sukat ng bintana mga boss. Naayos na po nila. Okay na. Tapos tignan ko yung drawing niyan. Baka hindi na ayos yung Saan na yun? Oh, maliit lang ito. Nasaan na si Badinoli? Ayun, ewan ko lang kung nasunod to. Ayun, bahala na siya. Basta nilagyan ko na ng sukat yan. Okay. So dito, inayos na po yung mga kantuhan natin. Pati dito sa overhead, sa may canopy. So meron din groove para dun sa pag tutuloy yung tubig, hindi didiretso rito. So rain breaker yata tawag dun. Tapos andito na rin si Foreman, nagtatrabaho na rin doon, si Foreman Nixon. Tapos dito, haspe yung ginawa natin dito. Tapos dito naman yung balak ni Badinoli, yung PVC ceiling. So tapos na rin silang mag-spandrel dito. Okay na. So downspout na lang ang wala pa. Downspout. So dito naman, so nakapantay siya dati. Pero ang nakaplano niyan, naka-offset po siya. Naka-offset siya, nakapantay po siya doon. Yung makikita niyo doon. Naka-offset siya para may design. Tapos may moldura pa yan. Sa dito yata, sa baba o dito sa taas. Hindi ko ano yung plano eh. Hindi ko na kabisadong perspective niya. Si Badinoli kasi yung isang tumitingin dito. Tapos ako pinapasyalan ko lang. Tapos naka-offset din po yung nasa gitna na yon para may accent po siya. So mag-iba po yung kulay nun. Okay na rito. So dun siguro magwa-waterproofing na po sila kaya naayos. Dun sa may slab na area. Okay na. So punta po tayong Villasis, Pangasinan mga boss. Ay sa Umingan. Tapos tignan rin natin dito sa Villasis kung makakapapunta po tayo. Ayun lapit na to dito. Pagkatapos dun sa loob, dito na po tayo sa labas. Unahin lang po natin doon sa loob. So pagkatapos nila magpintura dyan, magta-tiles na po sila. Ayusin na po nila yung tiles. Pwede na rin mag-cabinet. Okay. Shoutout nga pala. Shoutout nga pala kay kila Foreman Mark doon sa project natin sa Aguilar House Project. Tapos yung mga workers natin na taga Kaduldulawan, something na sa Tarlac. Yung mga kasama natin, mga tropa natin doon na taga Kaduldulawan. So yung kasama nila, kasama natin, yung mga tropa namin nila architect, Ian tsaka Gabriel. Ay, ni Ian tsaka ni Oliver. Okay, dito na po tayo mga boss, Umingan Project. So hindi po tayo nakapasyal dito nung nakaraang linggo. So ngayon lang po tayo makakapasyal ulit. Okay, so yan na po yung sa labas ng bahay mga boss. Ang ganda na. So okay na po pati yung mga wall light. Doon sa bahay nyo Bads, may wall light doon? Meron sa harapan. Okay. Ito sa harap, tapos sa side meron din. Ayan Okay na. Ganda na.
Ayos. Nag-iba ng itsura niya. Ayan, shoutout kay Sir Dominador Briñas. Ganda na ng bahay nila, sir. So dito may konti pang retouch. So ayan, may retouch pa. Tapos dito ma-design kasi itong ano natin, kaya yun marami ng insekto na kumapit doon sa ceiling natin. So ito yung mga iniiwasan natin sa pag gumagawa tayo ng kisame. Yung mga may cove light na ganyan. So pwedeng bahayan ng insekto, kaya pugadan ng mga ibon. Kaya makikita nyo doon sa mga project natin, hindi ako naglalagay ng cove design sa mga labas. Sa loob ko lang po siya nilalagay. So dito, tara, tingnan natin dito. So okay na rito, buksan ko nga itong ilaw. Buksan yung mga ilaw nga doon sa taas. Okay na. Ganda. So nakaset lang po siya ng blue. So tricolor po yan. At itong ay blue talaga pala to. Ito. Ayan. Okay, ganda. So mayroon pang ipapagawa si sir dito, yung TV wall design. So papagawa niya. So kausapin na lang po natin siya pag natapos na tong tiles. Kasi kailangan pa po natin tapusin tong tiles bago natin gawin yon. Ilan kayo ngayon? Tatlo? Bukas si Uncle Roland. Okay. Okay na. Ganda na. Si Uncle Roland bukas daw papasok. So papasok pa rin kanina. Tinawagan ko. Ayan o. So ayan, ganda. Ito yung isang kwarto dito sa baba. So okay na rin yung mga pintura. Tapos dito naman sa may kusina. Tricolor din po yan. So si Sir na po bumili ng mga ilaw na ito. Ayun o. Ganda. Dito na sa kabila. Ayun o. Ganda na. Okay na. Tiles na lang po ang kulang dito sa baba. Ano nyo na rito? Masisimulan nyo na itong tiles natin dito. Okay. So dito sa may hagdan, so ito pa yung mga natapos nila. So si sir na rin pumili ng mga tiles nila rito, pati sila na rin po kasi bumili na ito. So labor lang po tayo rito sa may tiles. So sila nang bumili ng materials. Okay. Ganda na oh. Okay. Haspe. Pinalagyan ni sir ng haspe. Ayos. So dito. Okay na rin dito. Ayun o. Ganda. Okay na rin yung mga tiles dito mga boss. Kunting linis na lang. Tapos yung grout. Mga bags, kung meron ka pa, kuha ka ng pang tuktok para makita natin. Baka may kapak mas maganda kung may check na natin lahat. Pang tuktok yan. So hindi mo rin kasi may iwasan may kapak minsan. So kaya natin testingin natin. Tapos dito sa isang kwarto. So okay, tapos na rito.
Bali, magre-retouch na lang tayo rito pagkatapos. Kasi hindi natin maiwasan na ano yung mga wall, madumihan. So, i-retouch na lang natin yan. So, dito naman sa kabila. Okay na rito. So, nakapag-grout na rin tayo rito. Yun na lang, mga i-retouch natin dito. Yun ang kailangan na ano natin tignan. Okay. Ito yung isa. Hindi maganda yung pagka kisame kasi dito. Medyo nagbibitak. So tignan lang natin. Absorbahan natin. Ganda na. Testing natin. Punta nga tayo rito sa may terrace. Dito sa terrace. Ito na lang. So sinisimulan na rin natin dito. Ayan. Okay na, konti na lang pala rito. Baka matatapos na ito mamaya. Ay, baka bukas pa pala matapos kasi yung mga zero ho. Tapos pagkatapos, magre-retouch din tayo ng mga pintura. Okay na. Sa side. Okay. Ayos na. Tinisting yun o dagkapat? Ada, nijay. Kita nyo ka? I-double check yun ka? Okay. Okay, tara na mga boss. So bukas madadagdagan po sila ng isa rito. Si Foreman, si Uncle Roland, babalik po siya rito. So sa maglit lang po siya sa Villasis project. So ngayon pupunta po tayo sa Villasis project natin. So i-update natin naman yan. Okay. Hello. Hello po, 100 po. Teo, hi to my vlog. Ano magkano yan? 100 po, tapos meron pong 50. Ano? Ayan ba yung 100? 5 piraso po. Tapos 15 dalawa. Sige. Ano, 50 na lang 100. 50 lang, 50. pang ano lang sa 50 daw, pang ano lang daw sa gutom. Taping ano, ping plastic para paglagyan na namin ng ano. Ayun oh. Shoutout lang pangalan niya. Ano pangalan mo? Jonalyn po. Si yung isa. Christine po. Christine parang si Christine Reyes Ano po pangalan ng vlog niyo po? Maglagolilya vlog. Ayan oh. sticker natin. Bigyan natin ng sticker mga boss. Dikit mo doon May Facebook din kami. Tapos susunod, bibili kami marami. Bigyan kita ng sticker. Damihan ko na. Ito na. Thank you po. Ayun. Bye-bye, Jonalyn. Okay, dito na po tayo. Dito na po tayo sa
Villasis, Pangasinan. So tara, update po natin to mga boss. So naayos na yung mga electrical na ito. Pwede na magtakip. Ha? Ayan na. Okay, dito tayo mga boss. Ayun, nakapagtakip na. Ayos. Anong pagkain? Ha? Ayos ah. Ako na di paboritong Brad. Ha? Tilapia, tapos yung saluyot na may kuan. May ampalaya. Papaya. Ay, papaya pala. Ayan o. Okay na, ayos na dito. Okay na. Ayos. O, di mas maganda pag ganyan, di ba? Ang simple. Pinahirapan nyo pa yung sarili nyo dun. Ganda na. O, kain po tayo mga boss. Papaya and saluyot. Inalasaban niya? No. Ayun, sarap na ito. Inasiman nila. Ha? Sagpaw na. Awang sagpaw na? Ito na eh. Ah, yung sagpaw nila, ito, ano na lang, magkahiwalay. Sarap ito yung ano, inihaw na isda. Pag ganito. Okay, update lang po natin mga boss. So nagtatagip na po sila ngayon. So ang kulang na lang dito yung masilya tapos yung cornisa. So pati dito mga boss. So unahin pa po nilang masilyan po doon sa mga kanto doon sa loob bago nila takpan yung side na yan. Okay. So okay na po lahat. So dito nakapag-framing na po sila. Tapos naayos na rin po nila yung mga pinapaayos natin nung last na pumunta tayo rito. Okay na. Tapos dito, okay na rin po rito. Naayos na rin po dito. Okay na ho. Tapos yung mga electrical na po na ito, naayos na po na yung karolan. So sa karolan din po yung magtatrabaho dito pagkatapos nila doon sa Umingan, Pangasinan. So hindi naman pwedeng hilain natin siya doon. Siyempre nakakaya naman kay Sir Dominador Briñas, yung may-ari po doon sa Umingan, Pangasinan. So pagkatapos nila doon, pupunta po sila rito para ituloy itong mga ibang gagawin natin dito. So gagawa po tayo ng CR doon. Tapos yung mga ito, alisin na po natin itong bintana na to. Tapos yung bintana na po nun. Tapos ito, alisin na rin po yan. Tapos dun sa 3D model natin may PVC pa po yan. Tapos nakatago na yung pinto dyan pag naglagay po tayo ng PVC na cladding. Tapos yung iba pang gagawin dito, yan, yung mga kantuhan na yan, ayusin pa po yan bago pinturahan. Tapos ito rin po, ayusin po rin yan. Siyempre hindi naman natin malalagyan ng mga ibang ano yan kung may nakawang na ganyan. So ayusin pa dapat natin yan. So hintayin lang natin si Angkor Roland. Medyo ano, malapit na po silang matapos doon. Pati dito, okay na rin naman dito. So yung mga abang na electrical, okay na. Tapos mayroon po tayong binaba ng mga outlet para sa aircon. So medyo mataas po kasi. So pinayos na rin natin kay Angkor Roland, kay Foreman. Okay. So dito may PVC pa po yan pag natapos. May cover din yung pinto na to. Okay, so pakita ko na lang dito sa screen yung 3D model nya. Okay, so ganyan po yung mangyayari dyan pag natapos para magkaroon po kayo ng idea. Tapos dito rin, ganun din yung makikita nyo po dyan sa screen yung 3D model nya. Okay, ganyan po.
pati dito sa kusina natin. So andyan po yung 3D model niya mga boss. Okay, so ganyan po yung mangyayari dyan pag natapos. So nakasukat po lahat ng mga nilagay natin dito na ayon po dun sa 3D model na ginawa natin. So naka-actual po siya. Dito naman sa taas, nakapagtakap na rin po sila. Okay na, flat ceiling lang po yung ginawa natin dito. Tapos okay na rin dito, nakakapag-frame na po sila. Nalagyan na rin po ng carrying channel. Nilagyan nyo na rin dito. Yung pinapalagyan ko. So okay na rin dito mga boss. Dito tayo mag-pinlight na dito. Oo. CR. CR, panel light. Panel light na sa CR. Tapos, Ito, closet to. Closet. Panel light na rin yan. panel light, dua. May blocking na yan. Panel light din ito. Tapos ito, mga pinlight na. Pin light yan. May isa, dua. Panel light sa dalawa dyan. Ay di, ano? Pin light ito. Ay, pinlight din. Sa CR lang ang panel light. 1, 2, Tapos doon chandelier. 5, 6 pinlight. Whole way. Okay. Ayos. Magbaro kayo at reels ako. So marami pa tayong gagawin dito mga boss. Marami pa. Hintay lang natin silang karolan. Baka pati itong kitchen cabinet nila ipagawa rin po sa atin yan. So marami. Tapos baka papinturan pa po sa atin itong bahay. Okay. So yan po yung update dito sa Villasis, Pangasinan. Okay, tara na mga boss. Okay. So shout out kila Ma'am Imelda Duque at kay Sir Dante Calamyong. Ayan, sila po yung may-ari ng bahay dito mga boss. Gumaganda na. So marami pa po ayusin dito katulad ng mga poste na yan. Hindi pa nakapinis. Tapos dun sa taas meron pang ipapayo sila madam dun sa roof deck. So yun po yung ayusin nila ang karolan pagkatapos nila sa umingan. So hintay-hintay na lang po natin mga boss. So tara. Okay, so andito po tayo sa Burgos mga boss. Burgos Paniki Tarlac Project. So punta po tayo rito para personal na magpasalamat kay Sir Johnny Fernando. So may yung binigay niya pong kaninang umaga na pinakita ko kanina, yung sa kanya po galing yan, mga pasalubong. So magano po tayo. Untikan na ako doon untikan ako ng dulas. May pasalamat po tayo ng personal. Pati si Badinoli binigyan din ng pasalubong. Si Sir andyan, timing andito, hindi siya umalis. Good afternoon. Good afternoon, sir. Ayan. Yes, sir. Salamat sa pasalubong, sir. Salamat po, sir. Pati si iba din uli. Kaya dumaan kami rito para personal na magpasalamat. Balik. Konti lang yan, meron pang susunod. Thank you. Maraming salamat. Thank you, ang ganda din. Tingnan ko nga sir yung inayos nila, sir. Sige, yeah. Binugasan ko lang itong ginagawa ko, Mark. Medyo busy kayo, sir, Busy. Okay, sir. Ganda na. Okay na. Ayos na mga boss. Wala pang ilaw po yun, hindi pa naka-switch. So ito pa yung last na ni-repair natin dito. So dati medyo nagkamali po tayo rito kasi wala na po yung ilalagay dito na cabinet. So malalagyan po kasi ng cabinet yan. Okay, ganda na.
Ayos. Ganda na sir. Isa sa nag-viral na reels ko to. Doon sa Facebook ko. Ito lang ang ginagawa. Ayun na. Tapos na yung mga ano sir, mga tiles ninyo. Yan sa washroom, simple lang din. Ayos. Ganda. Tapos skin coat dito para mailawan mo yung ilan mo mailawan nyo yung puti. Anong Opo, ganda sir. yan? Yan. Sa hinulutan ko lang puti. Oo. Magaling yung mga Kaya nagtatiles dito. pinagawa ko na yan na parang taon na. Ano sir? Basta siya. Ano yan? Yeah. Shadow line. Oo, para inilawan ni skin coat. Yan, oo, sir. ilawan niya. Ang ganda. Sir. Shadow line. Magaling yung mga nagtiles dito sir. Pati yung mga baluktot. Pati mga baluktot talagang ano nila. Inalis nila. Pwede rin naman pala yung dito. Pero mas maganda drop. Kasi yun ang design yan eh. Parang yung design na yan. Oo. Para hindi magiging rainbow sa loob ng bahay. Ganda. 2 hours. Okay na. Yan ang dry area. Pero here, ang mapupunta dito, yung gray na may wave. Oo, sir. Yung border na dito sa taas. Parang may iba konti. Ang ganda. Ang problema Linis tignan. yung frameless na tempered glass. Sir. Sa Medyo may mahal. yung nahahan ko na lang dito ng 2 inches din yung kalahati. Oo. Yun ang nabasag nila paring rigs eh. Okay ba? Oo ba? Nabasag nila. Medyo mahirap ikabit yun eh. Konting ano lang, basag na agad. Kasi walang ganyan awan tikas sa kalawa na ako na sliding door hindi lang 4 feet. At 5 feet. Isumati kabit ko lang ang tempered glass na buwan. Sara. Nangina tempered glass, di ba? Nangina, Sara. 3 times yata na mas mahal. 20 ata. Oo. 20,000 na tempered glass. Okay. So ito yung magpipintura ng mga pinto ni Sir. So PWD po siya. Ito yung isa nga nating perspective na gagawa sa mga pinto natin. Magpipintura. So ayan. So kinuna na po namin yung messenger niya para ma-kausap natin. So pagkatapos siguro dito, lilipat po siya sa kay Badinoli kung ano po yung magiging usapan. Maganda yung pagkakakuan niya, pagkakagawa. Nililihan niya pang mabuti. Pero babalikan po natin ito para makita niyo po yung itsura niya pag natapos. Ayos. So nangailangan din kasi kami na magpipintura sa mga ganitong pintuan kasi medyo matrabaho po yung pagpintura nito, pagbarnis. So ayan, meron na kaming prospect na isa. Maganda. Wala pang pintura, ano pa lang siya, natural pa lang po siya, pero maganda na yung pagkakadali niya, pagkakalihan niya, yung finishing niya, ganda na. Okay, so ayun po, pauwi na po tayo. Yan, nag-usap na rin po natin si Sir Johnny. Pasalamat po tayo dun sa binigay niyang pasalubong sa atin. Anong sabi ni Sir? Meron pa daw susunod. Sabay ganun eh. May susunod pa daw, sabi ni Sir. Joke lang. Pero sinabi niya yun. Masaya lang po kami kasi na-appreciate niya po yung gawa natin dyan. Kaya po siya nagbigay ng pasalubong sa atin. Token of appreciation. Ayan. So wala po naman siyang nasabi dun sa gawa natin dyan. Talagang
na-appreciate niya talaga. So ang sarap sa pakiramdam mga boss pag ganun yung mga nagiging kliyente natin. Shoutout din kay Sir Esperanza. Yan kay Sir Salvador Esperanza. Thank you din sa Yan, regalo, sir. siyempre kay Sir William Esperanza. Yan, siyempre kay Ma'am Marilo Morandarte, nagbigay din po sila. Mga pala. Yan po yung mga nagbigay sa amin ng mga pasalubong. Okay, so marami po yung mga ibang nagbigay, kaya lang di ko lang po na babanggit dito sa vlog. So yung mga wine na binibigay sa atin, ang dami po na mga alak. So yung mga alak na po yan, hindi ko naman ininom, dinidisplay ko lang po kasi ganun ko pahalagan yung mga nagbibigay sa atin, para may alaala po ko na tuwing nakikita yung alak na yun, ay galing ito kay ganyan, di ba? At least andun pa rin siya. Okay, so tara. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. So yan lang po yung vlog for today po natin. Yung nga pala mga boss, yung cabinet dito sa Marawi project, yung modular kitchen cabinet po natin, tapos na po siya. Ngayon hinintay na lang po namin na ikabit yung mga ilaw niya para mas maganda po namin ipakita sa inyo yung itsura niya pagkatapos, para mas maganda po. So pag naikabit na po yung mga ilaw nun, balik po tayo doon para may vlog. Tapos yung sa Marawi project natin na ceiling tsaka mga pintura, pipili na po sila ng mga kulay na ngayon na ilalagay doon sa loob ng bahay nila. Tapos yung isang project natin dito sa Kakamilingan Norte na modular cabinet, gagawin na po nila bukas. So dito po sila bukas, ipapabrikit na po nila dito sa bahay. So ito yung paggawa natin. Okay, so abangan nyo na lang po mga boss. Okay, so yan lang muna yung vlog for today po natin mga boss. So magandang araw po sa inyong lahat. Huwag nyo pong kalimutan na i-like po itong video bilang suporta sa ating channel. God bless po, ingat po tayo lagi. Bye bye.